singing, hey mama, don't stress your mind, we coming home tonight. Okay na. Ayan guys, pakawalan na natin itong mga botsyog na to dahil mga botsyog lang naman ito yan. A few moments later. Papakawalan natin to, 16 to guys, 16 na botsyog. 16 na. Galing pa to ng Bicol guys. Tama, pagkamalang ko. Binigay sa akin. Binigay sa akin ng mga subscriber ko guys. Oh. Uy, nakapatong po. Kapatong po. Tang inang yan. Mamaya, mapagkamalang pang ubas ni tatay, makakain yung gagamba mo. Eto guys, oh. Ayan ah. Ayan guys. Ayan guys, ah. Nakita niyo naman. Ayan, ayan. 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 Oh guys, hindi po ubas yan ha, gagamba po yan. Ayan. Iba po ang itsura ng ubas. Ito yung ubas guys, oh. Ito po yung ubas Ayan ha. yung mga ubas. Ayan po, ubas po yan, ubas. Papakawalan ko lang siya sa ubasan. Ito yung gagamba. Ito pa guys, oh. Ayan guys. Ito pa guys, oh. Ito pa. Wala natin lahat. Sige, masak. Yan ang giveaway, ubas. Yun. Guys, oh. Ayan guys, nakita nyo naman. Pangatlo guys yan, pangatlo ah. Putok mo. Para makita nila yung laki. Mga botsyog yan. Ulitin ko po guys ha, 16 po yung pakakawalan. 16 na botsyog. Hindi po 16 na ubas. Ito pa guys, isa. Tignan mo, baka mapaapa ka dyan, makapagbalan sila. Uy, tumalbog na, hindi ko na nakita guys. Ayun. Baya mo na, ayun, baya mo. Tayo doon, tayo doon. Ito guys, ito. Sumuwan ka rito. Ayan guys. Panlima guys, panlima. Guys, ayun na, gumulong yung ubas, este yung gagamba. Nalaglag sa. Ito. Nalaglag. Ayan, Papakawalan pa natin guys. Ayan guys, papakawalan pa. Oh, ito, dami pa yan. yung tiger. Pang 11. Pang 11. Ayan siya na guys, nalaglag yung isa. Gumulong Hindi po. ko sinasadya, ito. Gumulong po, gumulong. Malikot eh. Ayan guys. Ayan guys, tulog na tulog. Ito pa guys, Pang 12. pang 12. Pang 12 na yan guys, Ito naman banda sa ilalim.
Ito guys, pakulang ko na yan. Uy, ubas oh. Hilaw pa nga lang. Di ba sa baba? Pakawalan mo kaya tol sa ubas. Dito, pero. Sa taas, guys, guys, sa bandang taas naman, meron na dyan. Uy, op. Ayan pa ba, guys, gumulong ulit. Ito, dito. Panglabing ano yan, 4? Pang 15 na to guys, pang 14. Panglabing 4 po. Okay, ayan po. Ito naman, na 10 feet. Pero guys, yung nasa dyan. Guys, minto, kung anong ginagawa mo. Ito. Pang 15. Guys, pang 15. Ito rin. Guys, 15. Ayan. Yan na po yung panglabing ano yan. Last guys. Panglabing Last. 6. Ayan, last. Papakulan natin to. Tatain muna siya ng 3 patak. Ayan. Kalkulado. Ayun na. Ayun, ito na. Ito na guys. Ayan. Kumapit dito. Tumakbo dyan. Ayan. Ito guys, oh. Yun lang guys. Shoutout sa nagpapasa, shoutout. Yun lang. Comment lang kayo.